Okay, good morning mga idols, and again, welcome to another video presentation natin dito sa PWL or Best World Lifestyle. And again, this is your partner Arwin Panaligan of God's Team or Global Onliners Stream Team. In this video, ibibigay ko sa inyo or i-explain ko sa inyo at i-discuss ko sa inyo yung advantage natin sa new strategy ng team natin kung paano nga ba natin i-maximize yung 30 boxes purchase natin instead of ilagay lang natin sa single account as silver stockist. So, napakasimple lang yan mga partners. Dito sa option 1, okay, ipapakita ko sa inyo yung regular purchase natin, which is silver stockist. So, paano ba yan? Diba, yung 30 boxes natin is 31,500. Okay. So, paano magiging income mo dyan? Let's say this is your upline and this is you. Nag-purchase ka ng 30 boxes. So dahil nag-purchase ka ng 30 boxes, once na maibenta mo to, dahil mayroon kang kita dito na 150 pesos per box, dahil 1,050 ang kuha mo lang, then mabibenta mo siya ng 1,200 pesos. So may kita ka dito na 150. So kumita ka kagad dito na magkano? 4,500 pesos outright income. So meron ka agad 4,500 income. Pero ito pa maganda, dahil silver status ang kinuha mo, automatic business manager na ang rank mo. Plus, dahil silver stockist ka, meron kang 1% overriding commission sa lahat ng purchase ng grupo mo at kahit sarili mong purchase na mga hindi silver stockist. So, equivalent yan to 10.50 per box. Okay, so clear ba tayo dyan? So, ngayon, yung papasok sa ATM, syempre si upline lang kikita doon. Okay? So, paano ba computation doon? Sa 30 boxes, 20 boxes will be computed to 210 pesos. So, si upline, kikita na magkano? 4,200. Ngayon, yung 10 boxes na natira dyan, once na mapiringan niya sa left and right, meron pa siyang kita na 125. So, kikita siya na magkano? 1,250. So, si upline, kumita ng 5,250 pesos. Si upline may income na 5,250, ikaw naman may income ka for outright commission na 4,500. Okay, so that's silver stockist or yung option 1 natin for 30 boxes. Clear ba tayo dito? Okay. So ito maganda, no? Sa option 2 natin, ito malupit. Grabe. Again, meron tayo dito 30 boxes. Same procedure. Pinurchase natin. Okay? So ito maganda. Ang gagawin natin, instead of putting all the 30 boxes sa single account or sa main account mo lang, ang gagawin natin dyan, remember, ilang boxes na nga yung builder's package natin? 6 boxes. Tama. So, sa 6 boxes na yan, ilang accounts, sa 30 boxes na to, ilang builder's package ang pwede natin magawa? Diba pwede tayong gumawa ng 5 builder's package? Dahil bakit? 6 boxes times 5 builder's package account, meron kang 30 boxes. So, 30 boxes pa din. Ito maganda. Paano gagawin natin yan? For example, this is you. Instead na ilagay natin, okay, na 30 boxes lahat sa account mo, ang gagawin natin dyan ay, pwede natin ipangalan sa mother mo. Okay? Pwede natin ipangalan sa father mo. Pwede natin ipangalan sa brother mo. At pwede natin ipangalan sa sister mo. Grabe. You already have your 5 accounts. Okay, so sa'yo din yan. So, depende sa'yo kung ibibigay mo rin sa kanila yung accounts na yan. Pero, take note, na tong account na to, sa'yo pa rin yan. Ngayon, ang question dyan, magkano yung magiging income mo? Ito na exciting part, partner. Bakit? Ito malupit. Remember, may 30 boxes ka, tama? So, 30 boxes, dahil may outright income ka dyan na magkano? 150, tama ba? Total, magkano naging average mo agad dito sa 30 boxes? Kumita ka agad ng 4,500 pesos. At tulad din ng income na to. Ito pa maganda. Di ba builder's package ka? Same month, nag-builder's package din to. For accounts mo, yung mother mo, father mo, brother mo, and sister mo. Good news. Just like sa option 1, promoted ka rin as BM or business manager. Although, wala kang 1% or 10.50 per box dahil hindi ka hindi silver status yung account mo, eto naman na malupit yan. Di ba kumita ka na 4,500 dito sa 30 boxes sa outright income mo pa lang? Remember, kanina sa isang video natin, di ba may promo tayo na November to December,
every builder's package account na i-purchase natin, meron tayong 1 box na free na Plum Delight or 1 piece of Miracle Knot na pwede mo rin ibenta for 1,200. Kaya, meron ka pang additional, dahil 5 builder's pack account yan, ilan yung free mo? 1, 2, 3, 4, 5. Meron ka pang free na 5 boxes. Ang lupit. So yung 5 boxes na yan, ibebenta natin for 1,200. Magkano pa yung additional income mo dyan? Kumita ka pa ulit dyan ng additional 6,000 pesos. Pero ito pa malupit mga partners. Di ba remember, sa ating compensation plan, sa builder's package, 2 boxes will be computed or allocated for uni-level, which is imumultiply yan sa times 210. And the 4 boxes will be allocated for binary, which is once na maparisan yan, meron kang 125 pesos dyan. Okay? So, paano yan? Sa uni-level income, remember, ilang account yung naka-under sa'yo. Okay? 1, 2, 3, 4. So, dahil computed dyan yung tig to 2 boxes, i-compute natin yan sa 210. So, meaning to say, meron tayo ditong 8, 2, 4, 6, 8 boxes computed sa 210 for uni-level. So, kumita ka dito ng magkano? 1,680. Grabe. Ito na yung papasok sa ATM mo. Can you imagine, idol, ha? Sarili mong purchase to, pero kumita ka pa dito. Pero wait, there's more. Ito pa malupit. Diba? Dahil diba may sabi nila, pag yung left and right boxes nag-pair, meron ka pang 125 per box. Eh dito may 4 boxes, may 4 boxes, may 4 boxes, may 4 boxes. So ilan yan? 4 boxes times 125 yan. So kumita ka pa dito ng 500 pesos binary income. Tapos eto pa, nag-pair pa yung sister and brother account mo. Yung 4 boxes nila, kumita ka another ng 500 pesos. So sa binary pa lang, idol, kumita ka sa sarili mo account ng 1,000 pesos. Grabe ang lupit. So dito pa lang mga idols, magkano na naging total income natin? Kumita na tayo kaagad ng 13,180. Grabe ang lupit, di ba? So, pero, eto pa ang malupit. Di ba dahil hawak pa natin yung 30 boxes natin, once na yung 30 boxes na yan, maibenta na natin, di ba? Papasok yan sa 1,050, bagay yung kapital natin, babalik. Imagine mo, papasok ulit or babalik ulit sa'yo yung 31,500 mo. So magkano yung bumalik sa'yo? Kumita ka na 44,680 pesos. Grabe! Grabe ang lupit, diba? Sarili mong purchase, pero kumita ka ng 44,680. Magkano naging kapital? 31,500. Ang lupit. Grabe. Pero ito pa malupit, idol. Dahil nasa promo number 2 ka pa rin, di ba sabi sa video natin kanina, dun sa isang video natin, once na makapag-refer ka lang ng 3 builders pack at nag-builders pack ka, remember, may additional 2 free accounts ka pa. Ay, grabe. Ang lupit, di ba? So, paano yan? O ikaw to, kanina ganyan yung scenario, ito malupit. Ikaw ulit to, U2, then U3. The following month, magre-reflect yan. Ikaw yan, 3 accounts sa'yo yan. Tapos, yung mother, father, brother, and sister account mo, iibababa yan. Yung BWS. So, si mother dito na mapupunta, si sister dito na mapupunta, si father dito na mapupunta, yung brother mo, account mo, dito na mapupunta. Grabe. So, meron ka pa ulit na pagkakataon na mag-multiple pa yung income mo dahil nagkaroon ka ng 3 heads or another 2 free accounts. So, grabe yung benefits natin, ano? Again, ulitin natin, ano? 30 boxes divided into 5 builders account. Kumita ka sa 30 boxes mo ng 4,500. Plus, dahil may 5 builders pack kang pinurchase, automatically, may 5 boxes ka na agad na libre. So, kumita ka ng 6,000 doon. Plus, yung uni-level income mo, sarili mo account, pero kumita ka. So, times 210, meron kang 1,680. Ito pa malupit. At paying. Grabe. Pero ka pang 1,000 pesos. So, all in all, kumita ka ng 13,180. Tapos, pag na-purchase or na-dispose na natin yung 30 boxes, babalik yung capital natin na magkano? 31,500 all in all. Bumalik sa yung pera o income is 44,680 plus may free 2 accounts ka pa. Grabe.
Ang lupit. So, grabe, no? Ito yung option 1 and option 2 natin. So, for you to decide kung ano yung pipiliin natin dyan, ano? So, tayo, ito yung guide natin para ma-maximize natin yung income potential natin sa pag-purchase natin ng 30 boxes. So, again, ano? Hopefully, nakatulong sa iyo yung video na to kung paano pa natin mas paluguin yung business natin dito sa BWL. So, again, thank you very much. And hopefully, ay makasama ka na namin dito sa napakaganda, pinakapatok at pinagkakaguluhang negosyo ng bahay ngayon sa Facebook. Ito ang Best World Lifestyle. At anytime mag-join ka dito, andito ang buong God's team para supportahan ka all the way to your success. So good luck, God bless, and power. Grabe!